Israel. Magandang umaga po sa ating lahat, lalo na sa mga kabataan ay proud na meron silang tapat na sa Panginoong Diyos, kaya nagagawa nila yung gusto nilang maabot. Sana sa darating na mag-anyaya kayo sa mga yung kabataan, i-group chat nyo para magiging marami kayo, maging proud din sila sa pagkikipagbaga sa ating Panginoon sa araw ng linggo o sa araw ng sa nobena. Sana nandito rin kayo kahit paminsan-minsan lang. Kasi sinasabi natin sa ating mga sarili, kapag lumapit tayo sa Panginoon, hindi ihiwalay sa atin magpakailanman. Kaya isa puso natin sa araw ng Sabat kung paano tayo naglilingkod sa Kanya, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga binibigay sa atin, sa lahat-lahat. Sabi kanina, ng bumabang espiritu, parati tayong nakasadya. Lahat naman tayo tumayo dito, pero si Madam Aiza hindi ko yata nakita. Pero lahat tayo nakasadya dahil nakapunta tayo dito, binibigyan tayo ng lakas para magsalita sa Kanya at purihin natin sa araw ng Sabat. Sana marami pa tayong maisagawa sa lugod, Kasi po, yung February ngayon, kami kakalugod. Uling sa gandapin, makasulat yung Bible, luguran, alang tirya, alang pagkukunwari. Kaya, ikatamo po, uling titak-tamong po yan, ring lulog yung pasbulan, titak-lan talaga. So, magpakatutunan mo pa, yung datang at datang, at sa sikantala pa rin kabyas na nabibiyanan ng Diyos, bangilay magpatibay kaya katamo. Takal pong salamat, purihan tayong Diyos, may payamak po. Ito po din lang tayo kaya mga kapatat na narinig po natin ng ating kapatid na ang pumapasok sa pintuan ng Diyos ay kukunti lamang. Ang lumalakad ng matulin, sabi nga sa kasabihan, kung matinig ay malalim. Kaya nga po, tayo po ngayon ay nag-aaral sa kautusan ng Diyos para hindi tayo maligaw. Konti lang po talaga ang sinasabi ng ating Panginoon na papasok sa kaharian ng Diyos. At ang daan papunta sa Diyos ay masikip. Kaya nga po ang bawat isa sa atin, kung hindi tayo magpapakasakdal sa ating kasalpatayanan, sa ating paniniwala, hindi po tayo makakatawid sa ating kapupuntahan. Kaya nga po, sana tayo lahat ay mag-aral, magsikap sa ating kasalpatayanan.